daw duyan, pabilisa kami duyan. Yan. Batam ni Lula mo tanong parang ijay at kapi at yung nagsan. Ini silang nagpipintuan at ang damang kan makaamisan. Uy, itong balatong. Kaya't baka no tagpasyar ag sangit. Magtugawak ag sangit. Hmm? Ipasermon ah? Hep, hep! Ay, mahina. Hep, hep! Nagbiit na din milim. Hoy, wag ka dyan. Mabilis dumilim. Ayan na oh. Ang bilis dumilim. Nagtago na ang araw. Makikit na kayo, yung banta. Makikit kayo. Maganda pa rin yung ano, Kayo. kulay. Na oh, malapit na. Sini man tao. Ganun. Marami, nakakabit niya na. Alas 9, diretso J1 with medic ICU. ICU Dagupan. Pinapan ti Sabado, yung pag Sabado. Natulog ito, Sabado din na be. Ta Lunes kinalunisan ni Kuya apan heart center na iba angioplasty na angiograma ba? Angiograma. Sabado. Wala din panta na to, Sabado din na kinabigyan na natin ng alas may bisita na natin Christine kinanape. Mayan, anong ulam natin? Tanong kay Mama. Ante, anong ulam? Taway mo na. Double na naman. O, Taway mo takot. na. Eh, hospital na. Ganabot ako ng galaya. Paray namin. Paray kayo na namin. Hoy! Binastat na naman. Kadang ni Kopsen. Ako naman hindi sa takbo. Sabi na kami. Ay, nagtublusik sila. Isang gabi lang siya natulog sa Infanta. Ikaw, sa hospital ka sa Infanta. Floor. 2 weeks sa 2 weeks.